Hey guys, it's back to my YouTube channel. Kung bago ka sa aking channel, please subscribe and hit that notification bell para updated ka sa every upload ko. So today's video guys ay gagawa tayo ng panibagong video. Ang video na yon ay what's in my refrigerator channel. So kung gusto niyo makita kung ano nasa loob ng refrigerator ko, so stay on watching. So guys, nandito na tayo sa refrigerator ko at this video ay not sponsored, disclaimer yan. At ginawa ko tong video na to dahil na-inspired ako kay Lloyd Kitena na gumawa ng video na what's in my web challenge dahil hindi na tayo makalabas sa ating bahay. So dito na tayo sa bahay natin at di ba sabi ng Duterte na mag-tour kayo sa inyong bahay baka may nakalimutan kayo na kakaiba dyan at wala nyo pa nakita. So ito ang rep namin. So pakita ko sa inyo kung ano ang loob ng rep namin. So ito guys, yan. So guys, makikita nyo meron kami dito ang mga sito, mineral, Montinjo at royal. So guys, lahat yan akin yan. Joke. Nang paninda namin to. So guys, hindi namin dinidesignan to dahil basta luma na to ang rep namin guys. So 1 year na to na rep namin guys. So ang dito na naman sa door niya ay meron kaming ng konsumo sa Ilonggo na meron kami dito Dutch mill na Chucky cheese na para sa mga pangailangan namin sa mga pagkain ingredients at dito mga vitamin C namin. Sorry guys dahil marami dito mga yung mga motor guys, so maingay talaga at may hangin at meron rin dito mga vitamins namin. So pakita ko sa inyo ito ang mga vitamins namin at ito mga chunky guys. Yan, ito ang loob at nakalimutan ko pala sa baba dito ang aming mga pangailangan sa pagluto, ang mga ingredients namin tulad ng patata, sibuyas dahon at luya at iba pa. Lahat yan guys nandito sa rep. At sa ibabaw na naman meron kami ditong mga stocks at mga stocks namin ay mga yan guys, mga meat foods at mga fish. So itong lahat ng mga namin mga pagkain. So guys, kung wala kayong magawa sa inyong bahay, mag-tour na lang kasi sa inyong bahay dahil hindi na tayo makablog sa yung sa labas ng bahay nyo, hindi kayo makatravel, hindi kayo magawa ang mga lahat ng gusto nyo. So panood na lang kayo sa mga YouTubers kung paano sila gumawa ng mga videos nila sa pamamagitan ng bahayan nila. So ako guys, nag-vlog lang ako dito sa rep namin. So meron kami ditong ice, inulit-ulit ko talaga. So yan ang lahat ng mga dito sa rep namin. So kung nagustuhan mong aking video, nyo bruh. So ito guys, so yan ang lahat. So guys, ito na lang patapos ang aking video. Don't forget to subscribe, hit that notification bell para updated ka sa every upload ko. At
At don't forget to like, comment, share ang aking video. At don't forget to wash your hands. Stay at home. God bless. Bye! Bye! Have a beautiful time!